bebe. Ayan, mag-perform kayo po kayo ni Sky Soroneta, mga bebe. Yay! Enjoy the night! To my YouTube channel, Mer Pineda Vlog. For today's video, yan guys, nag-tune ako na mag-training Plaza Makabebe para makapag-perform pa si Bayo. Yan guys, kasi birthday ko ngayon, buli ko atin kung apasaya at paligayang tao. Yan guys, takal ko data nga bisita, ika Toto Berto, Ijan Magat, and Jerome Vlogs. Yan guys, pakisupport sugihan po, takal pong salamat kabalen. Check this out. Si Bird, may take out po. Kumain na yan. Kumain na. May take out. Ayun no. Okay. O, pwede lang. Hello guys, ang Wedding Plaza, mga bebe. Ayan, mag-perform kayo po kayo ni Sky Soroneta, mga bebe. Yay! Enjoy the night! Yan, mas wedding atin napapasaya kaysa kay Candy rin masaya, di ba? Ang kakayanin niya po ng kayabe ko, mas bonggaya ka na ako isa. Makasakay na yun yung pakuha ng kepan tumpakan cellphone. Ay. Ini ko. Taga Santa Rosario yan po kami. Oh, nung kilala ano niya po dyan magat. Mag-obraya po ka ng ABS-CBN, mag-explain raya po ka na kami. Ang pong kaya, ang kakig siya po kayo ng PC. O, pagkanta mo ba? Pagkatay pa ang happy birthday dahil. Huwag ka pa-contest ko itang singka ka pang happy birthday. Manigaral na kayo, mag-vocalize na kayo. Amo, malabo ka! Mali yan. Wata, overacting ko. Okay po mo. Minta ko pa dito, sorry, bata wala akong paldo. Para kayo yan, mag-Santa Claus ko pa rin, Santa Claus. Yan nakita kayong Santa Claus sa babae. Yan po, tingko po dito ka inanda para hanggang makananin mo ating kong Oy, loklok kayo na. mapalad na po rin matikwa nung kay. Nasa batin ko pong iluto ng kay, no chicken. Oy, ka, anak mo siya. Ako, pwede ko. Oy, gusto ko mag-ain. Matras kayo. Bird, yung sa likod mo dito, yun ay. Pwede Kasi trasin lang nyo kay bulot na. manakit lang. Di kayo gadwa, mapaglilay nyo ring tao. Gusto ko mag-ain. Ay, kaluluklok at tirasan nyo lang. Anak mo. Ayun, ito lang eh ba? Ako ako Laguna. Ayan, hindi ko lang. Pwede trasan nyo mo. Magpakilala ko pong kasi tayo. Ayun yung mic, oh. Mike, ayun yung meto nga mic. Pwede trasan nyo lang. O ba't linuklok lang, anak ko? Pwede trasan. Hoy, luklok ka kaya ito. Panuklok kami. Panuklok kami kaya ito. Hello! Dapat siya po sinabi kong hello, dapat mo sagot. May lip na ko ako? Okay mo pa mga bit kong pilik matakalimate. Ay, tapo. Pakilala ko po kasi Bayo kaya kayo. Yan, Oh, luklok kayo, luklok ka. Muli nga, anak. Esmer Navarro, Esmer Pineda Navarro, na taga Sampaguita, Caduantete, beta pong Bayo Sampaguita, kita. Yan. Yan ko po, nibang ko po yung kay, para mag-YouTube. Cortesina pong Imako. Imako at po kayong Malaod, at siya kayong abroad. Ngayon, hindi niya na ako pong isipan na kapangalala ka ng gagawang kembali at tayo mag-YouTube, ano. Kakakit na po kasi, pati may nitya, manal beya, karetang mag-charity.
Rekang mag-feeding, makanyan. Pangarap na pala ka na ako makatita. Eh, na sinabing luklok kayo. Ayan. Ayan, ang tita po, yung kanako Oy, bigyan. purpose, kaya atin po may sana ako mamiyat ang buri ng ima ko. Siyempre, Sige, matin na yun. buri na Magsusugan yung mo. matuwa Gusto mo, kayo, kaya amo. matubyan eh. Sige, sige, mana Ay, tayo. akin na Magsusugan mga mo lang. maipita. Kaya naman manuro din kaya nari kung matsurang dapat yung gawan mo. Ayan. Yung pa mag-YouTube po, depende po yung content mo. Yung nga liwa po mga contents lo, itang tanang buhay Okay daw. na. Aldo na kung Luklok kayo, amo. Luklok kayo rin. yung nga liwa, magpasaya lo, mag-prank, reta pong mag-prank, reta pong maaniro, retang mag-drama, retang magkanta. Ano yung mga ko, buri na i-content ko itang pa mag-charity. Kaya natin ako yung way ko ini. Every year na po, nung sakali, nung bibinanak pa kong chance na mag-perform kanya, kita po yung gawang ko. Ngayon po, ating ko pa pong aliwang talent. Manurot po naman Apunan po. mo lang, ilabis ako. Mag-makeover po naman. Hanggang alang bayad, muntala kita kay kami. Ano yung Pwede. Ngayon ating ko naisip ko po, bisa akong manurot libre. O, ito. Ngayon nung i-adyo ko kay kanakong Facebook ako kay YouTube ko, kontakyo ko. Nung atin mo, kay barangay yun, retang ng limbawa, retang mga tuwang, nalulwal kay bali, retang yan ang mumunta ka ng parlor, retang yan retang nakuwag yung, atin mo, retang makarate, mata, di ba? Ito no, aurod din kaya. Ang titang burigo, kay ba't ko ang inurot, nung ating kumang panglibre or atin mo, pa-feeding, ang titapin balak ko. Ngayon pong kaya yan. Ngayon pong year 2023. Lulub lang yan. Ngayon po, nung buriyo kong ad, yung na akong Facebook, ang pong YouTube channel, iyan naman po. Akin po yun eh. Mer Pineda Vlog. I-adyo ko po, tapos i-PM ko po nung buriyo kong papuntang kaya kayong barangay o sityo. Na halimbawa, mga pulong katao, yan, naagyo ko naman pururan. Gasa ko naman kasi, mahilig ko kayong makeup, ang kong burigwa palagwan kayong meto nga tao. Kasi may nakit kong sabog-sabog ako, may good kayong gulpitan, nagagagagilala. Makatita ako eh. Ayan. Pero nung adyo ko ang subscribe, akit yung kunaning tunay na buhay ko. Hello guys. Ayan, pakilala kayo po yung kaya ko. Actually, nandito kayo pa po abit. Nandito kayo pa po akat siya. Pero willing niya pong magpasaya mo naman kaya kayo. Welcome tayo po kay. Hello po, good evening po. My name is John Magat from Center Sar Macabebe, Pampanga. Palakpakan! And ayun, also, nag-YouTube din po ako and gumagawa ko ng mga content sa TikToks and Instagram. So, I really hope po na mag-enjoy kayo tonight. And to celebrate this night of Ate Mer, yun, happy birthday Ate Mer. And ayun po, Maya Pabengi po kay Kayungan. Ayun po, so sana po mag-enjoy po kayo ngayong gabi. Mag-video ko yan. Oh, kanta. Sige. Ayun po, sana po mag-enjoy po kayo. Nakakabago isipin na wala na naman tayong dalawa. Tinanghal natin ang gabi, ang mas nakakabuti. Hoy, sabera ka. Wala na
Smile ka naman dyan, wag umiyak. Di pa katapusan ngayon ko lang sasabihin sa'yo. Happy breakup, hindi na tayo happy breakup, wala na tayo happy breakup, break na tayo happy breakup. Sa'yo sigurado naman ako na ayaw mo nang nakikita nag-aaway pa tayo. Kunwaring mag-aayos tapos wala pang isang minuto, hala nagsisigawan na tayo. Ayokong umiyak na umiyak, paulit-ulit lang ang dahilan. Hindi mo na kailangan magpaliwanag pa, pareho tayo may maling dalawa. At mas mabuti na ba sa ganon, at bakit tayo masugatan pa? Kaya okay lang yan, smile ka naman dyan, wag umiyak. Di ba katapusan ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo. Dali ka pa, Mormo, dali, kita na. Maputi na eh. Maputi eh. Hindi mo ba? Maputi, ako na. Kamagano? Awa, tunggalakan na eh. Pulong na eh. Awa, sa'yo ang pag-ibigay din nanay, tatay, gusto ko tinapay, ate, kuya, gusto ko kape, ang lahat ng gusto mo ay susundin ko. Tapos huwag nagkamali ay pipingutin mo. Sure, hindi ako nakikipaglaramahal kita, pero nang pagutin ako, tama na makinig ka sa akin. Ito'y kailangan natin na totoong maninis kita, pero sa aking mas mahalaga na hindi na tayo muling magkakasakitan. Smile ka naman dyan, wag umiyak. Di ba katapusan ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo. Happy breakup, hindi na tayo happy breakup, wala na tayo happy breakup, break na tayo happy breakup sa'yo. Ay, thank you po. Okay. May next song pa po ako and ayun po. tumera ka po, na. Anak, tuloy ka panlabang ko na. Tumera ka na. Oy, tumera ka na po rin eh. Bakang maniko ang ham. Ayun po. Ham. Ham. Ay, kumangalit ko. Saya kumangalit ko. Yan. Hanapin natin si Larna. Sabay kayo kumalang. Ibang kong lumipad, sumabay sa hangin ako nakatingin sa dalagang nababalot ng liwanag. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung naagaw ko lahat. Awit na nanawagan, baka sakaling mapakita
kung kasi pwede mangisnawa rin kaya kami sila. Kailangan mangisnawa. Oh, matras na ka bagya. Bata, Manong mami premyo? Okay, okay kayo. Bata, maluwalas. Pero makasingat eh. Kaya Yan. magandang naman kanta. Oh, yan pala, di pa, ne? Pwede naman madras. Okay. Isa kayo kunin nyo para talulungan, no? Pwede na. Ah, wow. Sige, tulo kayo. Una yung Ayun lulungan. po. Baka makalulong na kayo mo. Kasi makapagkanta, masalesi eh. Bisa naman tumera, kailan makapira. Wala, ako, Bisa kera-kera naman mo. magbaliktad, kailan makabaliktad. Magtumbling-tumbling. Oo, ah. Gusto kayo, okay. Oh, tingnan. Tumbling-tumbling naman rin, magsipo-sipo lang po. Alalo pa rin mag-magic eh. At ilang mag-magic. Alakal magic. Kaya pa yan. Dati nga pa Coco Martin. Mag-split siya kung may nangyari. Oh. Ne. Terus kau bagi apa ada sih mau tambah ya? Ne, oke. Oke. Nabisa ko pa. Ay, nakakaglukan natin. Magaglukan kayo. Mabisa nyo. Wah. Bakit ka mag-iyang kayo? Wala ba ako? Wah, kota mamiyan ka, makalulong na kayo mo. Bila ko lang pes. Oh, kumakulong, lulong ko ganyan ang bagan ka masulong. Ay, hindi ka na akong kahit kanta. Makatera yan eh. Oh. Hindi ko tetera kayo. Oh, chacha ko na. Ay, favorite song kay Amy kasi happy din ang tayo ng Uncle Bet. Ibang jingle na kanina. Pero ay tangay na. Okay guys, hope you like it. Oh, ako malikot. Teko ni mong kape. Ne? Uy. Okay. Oh, dan. Dati lang kaya. When I hear you say I love you, when my life seems gone blue, I wish you were here beside me. You see my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. I was longing and embrace me. Meron ka pa? You're gonna do until that ng bayan. Hanggang kinatanggalan. Until that iyang ayasahan. Ang mga kailangan. Hinugwan kaya nagan. Minsan sa tinutanggan. Until that kinatakuan ang minsan. Kiss me in the morning, kiss me in the night, kiss me in the daytime, kiss me all the time. Hold me, darling, hold me really tight. Kiss me, hold me, darling, before you're mine. Oy, tumira ka kita. Tera ka kita. Okay. Ang taga-flores niyang Until Bet ng bayan, Until Bet kinatanggalan, Until Bet yan ayasahan, kinaluman kailangan.
ko na. Wait lang. Di pa kamo practice eh. Tuglo ka. Okay, para lang. Bumusi-busila, ganyan ang inintak na mobilya. Tinda-tinda, ukura-kura, madula ang walang yung mga mata. Bumusi-busila, bumusi-busila, ganyan ang kulang ng mga huli. Hoy, para lang pala. Hoy, hoy. Hoy, para lang. Sige. Okay, para lang. Thank you guys! Hoy, kayo na kanyan, yan. Ito pa mama ko, Ken. Ating pong live po to. Ating pong pag-games. Kaya kayo na yan, ha? Okay. Pangbansang awit ng Pilipinas. Ano?
aming videos and review. And manood po sana kung saan Hindi, kinig, ah. Bird! Jerome Vlog po. Ulit ka. Kata ka dumal. Kata ka dumal. Mga ginawa kong cellphone niya, hindi paki-subscribe yun ito. Kaya ko yung style niya. Dumala ka kito. Jan Magay, Jerome Vlog, Martineta Vlog. Ayan po, dakal na po rin. Oy, oy. Hanggang po ingay yung visa ko kung mag-YouTube, magsilbi naman po. Basta di ko akong talent, magtsaga kayo kung mag-video. Mag-resta mo pa. Oh, yan o. Tasa kayo. Pagkabipalit ka na po. Hoy, pakatulak ko yung kulot. Taksya po. O yan, istorya ka niyan. Sige, Ano ko? Pineta pa ang bagya. Magandang taon po. Once again, advance Merry Christmas po, Bebe. This song is for everyone. Ayan po. Ay. Kami ka ba ang pastor? Mag-enjoy kayo. Ang ilaw sa malilim na daan. Pagkakabit-bisig, lalo ang higpitan. Bumaman ang hanggang sa alon. Lahat tayo'y magkakaahon. Ang walang naino ay isang lahat. May siya ang puso ka. Sa iyo,
Palakpak Lapunin. Local Lapunin. Taga Santa Maria. Alam ka na Santa Maria, malapit yan eh. Okay, kanamong ka Baguio. Maluwan dede, no kanila. Palakpak lamang po dyan. Limala mo. Yan. Okay, taga. Noy na namin yan. Santo Rosario. Ang kami Santo Rosario. San Isidro. Masipag naman ka ng San Isidro. San Roque. Nakawin na ba? Nakawin na ba? Santo Niño. Malapit mo kasi na rin eh. Patuse. Kastuli. Malapit mo rin. Papanggalo rin. Marami kasi kung tagal-tagal. Kasi tagal-tagal. Ala. Bisa ka pa! Eh, tapa ko niya kakapit ng oras niya. Huwag kang nagmuna oras ka sa pag-games. Ayan. Bigas na. Okay, sige. Ating papapatanda. Okay, po. Okay pa. Ayan din. Dato ko okay po, pwede na po maganda kayo. Oy, luklok kayo, luklok kayo. Oy, luklok kayo. Luklok kayo. Oy, Po yung naiwaman. sino yan? Ano po naiwaman? Ganda na yung face mask. Sino yan? Yung aking dapo. Hoy! Tago ini, limikan. O, baba mo. Lalagyan mo. Lalagyan. Ikaw malasing yata timing. Konsel niya ko rin. Konsel niya ko rin. Oh, boleh. Oh, balak-bakan, balak-bakan. Ano kanya? Palakpakan tayo ba? Apat tayo tayo sisigat. Apat tayo lang sisigat. Oy, luklok ka. Nakakal ba? Sino ba yan? Sino yan? Salah mancing jari. Oi, kopernya apa mas Ganda? Kopernya ini apa? Satu bangun, ya toh. Oi, kopernya mas Ganda? Kalau sinyalnya. Maka Roberto, where are you? Okay. Yan ang tama
Hoy, galing inom lang yan. Paboran niya yung maganda, paboran niya ba? I-share ko ng Facebook, bata. Ma-share niya, bata. Ma-viral niya. Hoy, hoy, luklok kayo, luklok kayo. Okay, palakpakan. Bert! Bert! Interview mo, interview mo. Patinutin mo yung mic. Ano yan? Oh, kita akong gagawang bisita. Pakilala mo yung bisita yun. Antay na, nila. Okay, welcome tayo. Hoy, hoy, luklok kayo. Hoy, hoy, luklok kayo lang. Luklok ka. Gusto mong bagya? Gusto mo bagay, Hindi ka pala yung Gusto mo photo, tabi sa pero okay, no? okay. At pinutin mo yung tublan. Ina, nalayo ba yun na? At ilan? Ay, ma, nandiyak, Mga TV kayo, mga TV. Gusto kayo, gusto mong bagya, luto kayo. Batang lalaki, mga TV kayo. At ito ang Channel 3. Hello po. Channel 3 ka mo. Uling yung tama ko ang channel sa sige. Kape. Hello po. Good evening po. Ako po si Tato Roberto, taga Makabebe mo naman po. And paki-like and share and follow nyo na yung po yung gana akong YouTube channel and Facebook page. Tato Roberto. Ako po yung comment vlog and Makabebe. Okay po. And Consuelo, yeah po. Para po, I'm using the new media to promote our town of Makabebe. So, mag-start ko po kayo ng Makabebe para po kilala din yung studio katamong balin. At bilang tsuna ko rin bumili ka pala muna yung bago meron pong surpresa para kay Kanata. Meron ko sa kayo nakatoto. At di ko po nadalang kayo ng bag. At hindi po kaya paunahan namin po magpakit cellphone na makapollow kahit ang kanakong Facebook page. Ika. Ninong makapalo kung kay Tato Roberto. Atin bakit sa yan? bag. Siyempre mag-follow nila ang pantingin kasi. Yan. Okay. Thank you. Next time. Loko kayo. Next time sulat-sulat ka. Premyo. Yan guys. Meron ka na rin mapalaw yun eh. Katoto, Berto, Bert! Ina, nalayo kayo na. Magat, Ilan? Pineda Vlog, and Patawag mo, bahay Jerome maganda. Vlog. Ayan. Yan pa kasi ako, lagi lang makapasaya kayo. Okay guys? Yeah. Okay, magkakapat ulit tayo. Sabi mo, dapat susi ko yung pagsuwa. Matitiwala sa sarili ko, huwag mo nang isipin. Sakit mo lang aking mainiipin sa pagkain na masasarap na kakainin. Masakit na nauwi tayo sa hinaw, pero hindi na malaya. At hati, ano mo ang pinutin? Hoy, atras! Mas wala ka, akala mo tapos hindi ka. Di ba kailangan para maligaya? Magtuloy kayo sa gusto na. Hoy, hoy, ako tulakan na. Ako tulakan. Labing siyam na, ako naman ako na uli ng wala ka. Di ka kailangan para maligaya. Magtuloy kayo sa gusto wala ka. Gusto wala ka, pangatok ako. Miss na miss ako Bert! sa'yo. Inan, Bert! Paano po sina?
yan. Pahanap ko sa kanya. Pahanap mo. Hindi, kero, pahanap mo. Ayun. Masakit na nauwi tayo sa hiwalay, di na malaya na yun. Ang hati ay nawawalang hindi. Tapos kung wala akala mo hindi ko kaya. Nagkabay naman parang mag-iwaligaya. Pag-diriyo tayo sa pagkuwala ka. Tapos kung wala ka, nag-vision na ako naman ang ng wala ka. Nagkabay Next time na rin yan, ay, mami, ikaw na rin mula. kahit sa pagkuwala ka. Tapos kung wala ka, handa ako, wala mong hali. Mga roni, kami magbabalik. Ama, hindi. Kaya po din. O tayo ang mumulat. O makasulat, thank you. Alay po, friend. Pero ano sabi niya po, makasulat ang Merry Christmas. Sabi niya po, friend. Next time na muli na. O mag-aayos. O naman tayo. Ito po. Natin. Mami po. Hop, yan. Oh, ba't? Sabi. Oh, matras ko ba ganyan? Ate. Oy, oy, matras kayo, matras kayo. Huwag na kayo pupunta nung natin kong iwanin. Saglit, nandiyan ka. Ah, magkataya ka. Wait lang. Ama. Stop. Oy, nang. Ama. Bego! Ama. Wait lang. Basta, bila ko yung guide. Lusog kayo. Lusog ka ba kaya ikaw tulakan na? Oo, oo. Ayan, lagi na yung Ah, yan na. Oy, yan ang bisita me. Oy, yan na. Ayan na, yan. Ano din nangyari? Oy, bata natin. Oh, yan. Oy, ba't siya ba Baguio? Bert! Bert! Bert, galing ng Baguio. wala ya. Ali, baka tayo pakalmisa. Oo. Ba't siya Baguio yan? Lalagyan mo. Ano? Abalan eh. Wawi lagi mo. Kaya sa magkata. Wawi. Pagawa mo. Baguio, Baguio. Baguio. Katay ka. Oh, magtumbling yan. Magtumbling yan. Biasa ya. Biasa ya. Hoy, mawala ka ng anak ng ini. Yung anak na. Puta, mawala yan. Manawagan mo. Oh, mga Hello Kitty, po ano? Pakilaway po itang anak na, babae. Hoy, alin yung mawala kay niya isa. Ano yung anak na? Gagaga. Binan yung tali. Oh, yan na. Oh, Bert, yung bata mo. Next time, Bert. magdala ako cellphone next time na. Magkata mo na. Oh. Nagkata na. Brian. Oy, kakata na ka. Okay, kita. Malaki yan. Oh, ito Bert, yung bata natin. Magkakataya. Oo, magkataya ka bisa. Interview. Dahil lagi mo. Next time na po din ngayon. Lord kita. Mari. Bale. Mari. Bale, bale. Ako na po lang yung Merry Christmas. Mari. Ako pa po mga Oh, maganda mo na.
Interview na pa mo eh. Ay, interview. Lalagyan mo. Yan. Matalas po ba? Lawan balik. Uy, balik. Dito mo balik. O, Tabert, yung bata natin. Magkakantaya. Taka. Oo, magkantaya ka bisa. Lalagyan mo pa. Interview. Lalagyan. Lalagyan mo. Next time na po din ngayon. Lokal ka tao. Balik. Bale. Balik. Bale, bale. Ako na po lang yung Merry Christmas. Ako na. Yan, balik. Ako pa po mama ko. O, mapagkanta mo na. Mapagkanta mo na. Bale, muli. Interview na pa mo eh. Ay, interview. Lalagyan mo. Yan. Matalas po ba? Lokal balik. Uy, balik. Dito mo balik. Lagyan mo na. Pilito. Pilito. Silvestre. Okay. Silvestre. Kamag-anak niya. Mag-anak niya. Kamag-anak. May maganda kaya yan. Yagar kani. Maganda. At itatamis ko. Magkatayan. Opo, matutulog. Okay, magkantaya ba? Ay, nurong ka. O, ne. Okay. Okay ka ba? Oo. Eh, ba't ikaw na mo kasi ang ganyan, O, oo. lubog ka pa rin. Lubog. Pahit na naman na ba ako eh? Sige. Kayo naman lang. May lawa ka ba? Magbinenta ka ba, Jollibee? Tanda na may number mo. O, yan. O, na naman bali basa yan. Nan. Lubog ka kayo. Lubog ka. Wow. Oh. Ini magkata. Lukluk kayo, nakakatalingan ako. Eh, kami lukluk. O, magkira ako. Bakit to? Ay, ano kasi yung name mo? Ano yung name mo? Ayun, so gusto nung magkanta ni Mirasol, so yung magkakanta po Ba't kami. ikaw na na? Okay. Isang ganda. Ayan, palakpakan ng mga Mirasol. Ay, may kapamampan. Nan! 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 Kumako na. Ay, kiri ka na po. Ano ba? Kaya kuha yan. Mga tayo. Ikaw man sana ka cellphone mo na na. Ako na maganda ang ginawa. So how come when I reach out my finger, it seems like more distance between us. Please tell me from the beginning when the mountains apart. Tell me from
Oh, ito, yan na ka, no? O yan. Oh, yan na, yan na. Bert, interview. Ni Mayor. Ah. Kapit mo yung mic mo, Ken. Yan. Ano ka ng kanta mo? Pamasko, dapat pamasko. Kaya balog ka. Ano ang kanta mo, boy? Okay, game. Okay. 1, 2, 3. Hoy, papalakpak ka. Hoy, makatugtog ka. Lakam yan, oh. Silent night ka, no? Malungkot siya ka. Ang balo yan. Malungkot siya ka, malungkot siya. Isang masaya. Matutod kayo, masakit at siyan. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Oh, Feliz Navidad. Palampakan tayo, boy. Bakit tayo? Dapat ng Jess. Okay. Oh, palakpakan. Ay, wala ako pabasa. Antay nyo. Feliz Navidad. What pabasa? Holy Michael na. Be- Mali ang intro. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ayan. Dance. Kamera ka. Sayaw. Yan. Kamera ka. Palakpakan. Bakit ang pinakamasaya kong birthday? Niyaniwala kong may bisita. Okay, magmiranda na kita kayo. Okay. Awa. Ay, nawa ka ba? Mapagal na kayo. Ano naman? Huwag naman, luklok ka ba? O, minum ka ba? Ikaw magaluklok. Ikaw magaluklok. O, magkira ko. Bakit to? Sige. Oo, ang samo mo. Lalapit ka lang. Huwag na akong... Luklok ka kanina sa kakit. Wow. Hindi mo nung... Magkira ka. Oh, lupa ka. Magkira yun eh. Biluklok. Yan. Okay. Pero Lungay kami luklok. Magkira. okay na. Uy, papalan-bola nga ako. Sa saktong halaga. Kita ka pala may sige na. Mata pa Jollibee sige. Oy, Bert, dala sulat mag-Jollibee ah. Mata. Hanapin lang si Jopay. Palakpakan. Jopay! Jopay! Kamusta ka na? Palagi kita pinapanood, nakikita. Jopay! Pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at makasama. Huwag ka na mawala. Huwag ka na mawala.
ka, palagi kang masaya. Buti na lang Nandiyan ka, hindi na ako nag-iisa. 1, 2, 3 Ganyan Masaya yung Pasko kung may lahat tayo may tropa. Sana all daw. Sana all inuuwi sa bahay. Paluklok kayo, kakakit. Oh! Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Dahil hindi ka sa amin, dahil di tayo mag-aalis tayo sa tunay na lugar. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-away, aalis tayo sa tunay na lugar ng mundo, sa tunay na mundo, tunay na mundo. Ayun. Guys, hopelessly devoted to you. Then senior can makarelate lang. Kung kaya-kaya, millennial na rin nagdali eh. Kaya ako nung paano. Alright, guys. Sitting around and waiting for you. Baby, can't you see? There's not enough for me to I'm hopelessly dead to you. Let's go, guys. There's no time since you put so long
until the end. And that's what I intend to do. I'm hopelessly devoted to you. Let's go, guys! Now, there's nowhere to hide. Since you pushed me right aside, I'm out of my head. I'm hopelessly devoted to you. I'm hopelessly devoted to you. I'm hopelessly devoted to you. Yan, millennial naman. Okay, Yama. Okay, Yama, guys. Okay. Oh, atras, atras. Atras ko, mane. Oy, kayo, may kurang kagad. Yan, basta pang millennial kang bae. Ganyan. Pang senior, kana ako na eh. Siyempre, assorted na rin mga biya, tingnan nakaligma to. So, yung next song ko po is, ito yung para sa mga kabataan. Kasi, ang dami ngayon nakakaranas ng depression and anxiety na kailangan po natin pag-usapan. And this song is for everyone, lalo na sa mga kabataan na nakakaranas ng depression and anxiety. Ayun, hindi po kayo nag-iisa. Marami po tayo, magkasama po tayo. Kada sumupay para akong inaalam ang narinig sa patikos ng mundo sa kung ano ang magkala ko. Bigan sa mga dahan-dahan nating simulan muli ang paghambang. Dahan-dahan inilig sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan Kaya ako na mo. Kaya ako na mo. Galang ito, oo, pagod ka na. Ah, dobro. Hindi ka nag-isa, kaya lumabad ka at sabihin muna pagpapasyon ako raw na konsolasyon. Kulong-kulong isip sa balugan kapag nagkamali. Grabe sila pangahusga. Bakit perfecto ba sila? Pinakad at malalim at sinin ang mabuti pang mga desisyon ilalaan para sa kinabukasan ng magkapunta sa paroroonan. Kung dahan-dahan na upang makita ang ating kagandahan.
Tumirigas na. Sa mga nakakaranas po ng depression and anxiety, hindi po kayo nag-iisa. Magdasal lang po tayo lagi. Thank you, John. Okay, this song is, pasalamat ni Lord. Mayaw sila lang. Pilan na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tatlo pa. Okay, ba't mag-last ko ka? Tatlo. Mabingin, may pinasyal. Okay, beto na. Asan ka ka na? Ano eh, madatunin. Madatunin semua. Dapat pa nga nakababae. Hoy, matras kayo! Muna ka. Halata ko guys. Eto ang mag-start. Ay, murong na ka. Okay, nilapulot ko na yung mga, mangyayari pa pa. Liwala siya. Alia! Bird! Isabi ba? Palwa kayo nila. Elang malyari kayo. Uy, miya ka na dun. Liwala siya by class 2. Pero yako. Uy, dusog kayo na yan. Yako magkaya kayo. Kaya ikaw man dusog ka. Karagulo mo. Tatagal rin. Matras ko ba? Balik matras. Hoy, matras ko pa. Okay, matras ko ba? Okay, matras ko ba? Okay, kaya ikaw man matras ka. Matras ka mo naman ka. Matras ko inang na. Are ni Abe. Abe ka? O, matras ka kita na. Basta nga kitring gulot na. O, sige. O, mumuna malati. Tabakla ka. Babae pa. O, okay ka ka no. O, ikaw, Abe, kain lang. O, saba ka. Yung malaki, hindi pa. Kaya po makapink. Okay, o. Okay, kompleto na lang. Pulo lang eh. Okay, namin tayo nag-view mo. Nano, sigan mo. Tagalog ka rin ka. Alin ako? Makabebe, ano ka rin barangay. Sarapay. Okay, taga sa Rafael, anak ang grade. Sa Gabriel ka no? Okay, mag-isawa ka pa malaya. Inhale. Mga inhale. Exhale. Okay. Kakabahan guys eh. Mga nanya kayo eh. Okay guys. Beto ko Mike, beme kayo. Di timer me. Timer me. Tanda na ni. Stop me pa. Screenshot mo niya mo. Oh, ikaw sisingit. Pabrang ka. Foto lalaki. Awa. O kaya, ang masakit. Martineda Vlog o happy birthday. Nambunin mo rin ito. Hindi naman. Okay, singka ka pa. Okay. Mangisawa ka. Timer. Mangisawa. Mangisawa ka lang. Okay. Okay, timer starts now. Sinabi ko po tayo. Eko may kaintindihan. Makaya na. Okay. Happy birthday! Happy ito. Eko maganda. Okay, masubayo. Eko may kaintindihan. Okay. 1, 2, 3. Day! Happy birthday.
anak puta. Abi ka, abi mo ini, sisingit siya. Ika, bisa ka kita, dalada ka. Ikaw bisa. Kayo may katang doon. Ikaw rin sana. Okay, game. Last, sikat mo, last nama. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday. Tuyo. Hoy, ang kamangan doon. Okay. Oh, next. Number 1. Ilan yan? 10 seconds. Tandaan mo kayo na 10 seconds. Sige, Ken. Okay, next. Kini ka ba? Okay. Isa pa. Okay, Kakaban, happy birthday. Kay mangya mo. Mangide. Ako mang hindi matagal mo. Ali, yung mangya palakwan tayo na eh. Mulong. Sige. Palakwan niya ako. May kanya. Kasi ko kita kayo. Boleh yung katal namin eh. Dalami ka rin ko. Bisa ko kung nanyumbon. Sama kami. Kaya ko sa likod ko. Ayaw mo kami. Nakirandang ko ka na. Okay, game. Naman yan. Kung makamit yan. Okay, kaya mo na. Okay. Okay. Yan na. Okay. Ano lagyo mo? Sandali lang mga bebe mga pangulan. Okay. Nakabalik. Kami niyapin ka. Okay mo kasi Okay. kanina. Sige, bebengin na. Sunod. Taga kami lang iyapo ko kahit pinega. Okay. Okay, Okay, ready? Galas baby na. Timer starts now. Happy birthday! Tandaan mo, 8 seconds. Next. Number 1. Ay, hindi mo lang kuya ka. Ay, hindi. Magaling na daya ko lang. Kanya-kanya ka ka na nini, oh. Malambot siya. Babili, oh. Okay. Okay, game. Galing pa yung lagyo mo. Kaya, sundin niya. Kita kayo. Inano kayo. Ano lagyo mo? Ano ang piligo mo? Wow, sa ating napiligo. Tagal mo kami ka. Kali Esteban na mo. San Gabriel. San Gabriel ka na makalbog. Ano yun ang kanya makalbog. Kaya mataluran. Ala na mo. Kala-kala kayo, ha? Okay. Okay, game. Timer starts now. Uy, kay mangya. Okay, gusto. Makailangan yung paramedic. Next. Kain na din number 1. 10 seconds siya naman. Matay ka ba, ha? Sandalan mo na mo yung ayer. Ayer na yung sandalan nyo. Okay, ano lagyan mo? Sandalan na anak. Wow, ganda ng pangalan. Heart na siya, Rose Pass. Okay. Taga saan ka? Okay, taga San Roque. Ito yung pambato ng San Roque. Game ka na ba? Okay, game na. 1, 2, 3. Kay mangya. Tama, umpisa na pa. Kaya. Tama, ulit. Okay, ready? 1, 2, 3. Yan natin. Sinigat yan. Next. Sinigat yan. Okay, next. Tandaan na din kayo. Yan ka. Yan. Lang yan. Ano yung nawawala ka ng Kenny? Anak kaya pa mo ko. Ano yung Kenny nga raw? Hindi po. Tayo. Ate mawala, baby. Yun ang pong mananili. Kuhaan eh. Di ko yan ko. Next. Okay. Nagyan kayo, baby. Hindi po Kenny nga raw. Ay, makapit ka. Sige, akin na naman. Pwede yan. Ay, mawala ka na. Tete, paano mawala yan ako?